Virgo, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At itinan natin ang energies na parating sa inyo ngayong second quarter ng 2024. So that's April, May, June. This is a general reading. Just take what resonates. Watch your sun, moon, rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. Pa-follow, like na rin ng ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH like, share, subscribe, turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings. And if you are interested in private readings, meron tayong link sa description at sa pinned comment. Ayan, para makapag-book kayo. Pakicheck na lang. So, let's see Virgo. What's coming to you? Second quarter ng 2024. So, definitely, meron ditong new beginnings for you. Mm -mm, Pwede may bagong bahay. Okay. You have the Ace of Cups or new love. <laughs> Maaring uh, new source of happiness. It can be a romantic partner, relationship, or anything na nandoon talaga yung uh, attention mo, yung passion mo. You also have the King of Wands, the Page of Pentacles. Some of you, My opportunity for travel, for work, or business, or for studies, no? So, yung iba sa inyo maaring pupunta sa ibang bansa para mag-aral, no? And at the same time, may work din. Mm -mm. Parang student, uh, working student, or alam mo yun, mga nag-work sa ibang bansa. Pero nag nag-aaral rin sila. Parang ang visa nila is student visa. So you also have the Hierophant, the Devil. Oh, okay. So some of you, maaring meron kayong realizations of the bad habits or mga bagay na unhealthy sa buhay nyo that you are finally letting go of. Oo, anything unhealthy. So alam nyo na yon. Kung ano hindi makakabuti para sa inyo, be it a relationship or um isang lifestyle na hindi na nakakabuti sa inyo. You are letting go of that. Um maaring mayroon ditong cleansing eh. kita ko, cleansing. Cleansing sa physical body. Okay, so your overall energy is the Ace of Wands, new beginnings, new opportunities. Um maaring opportunity sa pag-aaral ito. Something exciting, no? With the rose here or I think this is a rose or a flower, no? Na um pwedeng merong unexpected romantic relationship na magsistart. Oo, ngayong second half ng 2024, kung ikaw ay single, no? Um, but of course, syempre kung ikaw ay in a relationship, may possibility rin yan. Kaya nga may mga nagkakaroon ng mga third party situation. But of course, we don't want that, di ba? Oo, medyo complicated yan. But I feel like there is an uh, exciting New beginning for you. Tignan natin kung saan ang area of life tong new beginning na to. Uy, first house. This is about yourself. So, maaring meron ka mga babaguhin sa sarili mo. Um, parang masasabi mo new beginning, like yung styling mo, the way you, you dress up, the way you carry yourself. So, pwede rin uh, enhancement no, ng inyong physical appearance. So, your uh, challenge is the four of wands. So, pwede magkaroon ng challenging situation sa family life, sa home life, pwede ng parents, or mismong sa uh, family mo. Mm -mm. So, kailangan lang dito ay mapag-usapan. Kasi, syempre, you are family. You have to, uh, as much as possible, na keep your family intact. Some of you naman, maaring may challenge sa pagbili nyo ng bahay if you are planning to buy a house. oo. So, just make sure na kapag bibili kayo ng bahay or lilipat sa ibang bahay, na check nyo ng maigi yung mga detalye or na-view na, na, view nyo talaga yung lilipatan nyo para walang sisihan. Oo, so, your opportunity is the three of swords. So, I feel like this is about recovery from a painful situation na na-experience mo in the past. In what area of life is this? Sixth house, yung iba sa inyo may kinalaman sa health, no? Sa kalusugan ninyo. Kaya nga yung iba, meron ditong ili-let go na unhealthy habits. Uh, like what I mentioned kanina, may nabanggit ako sa cleansing, no? So, maaring magdi-detoxify kayo in, in any way you can. So, pwedeng pag-inom ng mga kung ano-anong vitamins or uh, pagkain ng mga mga pagkain na makaka pagpa-cleanse ng katawan nyo. So, just take what resonates. Yung iba naman, um, merong naging problema sa trabaho ninyo. Pwedeng sa mga co-workers ninyo na uh, nagka-aberya, pwedeng nagkaroon ng misunderstanding, away, no? Uh, certain competition na naaapektuhan ka. But I think you are recovering from that. Kaya nga yung iba siguro pwedeng Uh, may magsisimula na bagong opportunity for you. Maaring ikaw mismo yung magkakreate ng bagong opportunity na yan. Dahil para sa'yo, tapos na yung chapter na yon and you want to start something new ngayong second quarter ng 2024. So, for your blessing, you have the high priestess. So, this is privacy. So, maaring you will be blessed with a lot of privacy. So, maaring hindi ka masyadong uh, ano mag-share ng mga importanteng bagay sa social media. And that is a blessing kasi yung iba na no, nag-overshare. -nag share ang tendency, marami nakakita, nakakakita sa nangyayari sa buhay niya. And especially kung magaganda yung nangyayari sa buhay niya, nakaka-attract yan ng mga evil eyes. No? So, it's also your way of protecting yourself. And I also see you na mas magkakaroon ng malalim na connection sa iyong sarili. Like, uh, having spiritual awakening or becoming more spiritually inclined. Mas, mas ano ka ngayon. Mas gusto mo ngayon ng katahimikan. Peace and quiet. Oo. Uh, this is also about wisdom. So, you have a blessing of wisdom kung ikaw ay nag-aaral, marami kang nire-research. Uh, so, this will bring you knowledge na pwede mong ma sa power. Because knowledge is power, di ba? So, your money, career, finances, ten of one, six of swords. Maraming responsibilities sa ngayon, no? Uh, maraming, uh, mar aring marami kang kailangang bayaran, marami kang kailangang pagkagastusan ngayong second half ng 2024. Pero kahit na gano'n kaya mo naman siyang i-handle. Yun nga lang, medyo mabigat for you. But at least, kaya mo. No? So, mairaraos mo rin naman yan uh, with the Six of Swords. And eventually, meron ka rito mga ililet go na na mga responsibilities. Kasi ibig sabihin, tapos na. Let's say, may mga binabayaran kang loans. So, ngayong second quarter ng 2024, unti-unti na yan mababawasan. So, makakagaan na sa loob mo yan. And also some of you lilipat ng work, lilipat ng career, trabaho or business because masyado nang overwhelming yung responsibilities mo na sa tingin mo hindi mo din deserve. Sa tingin mo nakakapagod na pero wala kang nakikitang rewards, no? So kung meron kang trabaho, career na feeling mo hindi ka hindi siya hindi na siya rewarding for you, so I feel like you're going to uh, start to explore yung iba mong option sa career. Okay? So, sa relationship, you have the King of Wands and the Ace of Swords. Communication from uh, Fire Sign, Aries, Leo, or Sagittarius. Pwedeng, maaaring ano, magkakaroon ka ng passionate relationship or connection with someone. Even if you are in a relationship or single ka, pwedeng merong ganong klaseng energy, no? So, just make sure na maging maingat sa mga makakasalamuha mo pagdating sa romantic connection ahkasi uh, kasi I, I see someone na hindi ganun ka seryoso, no? So, dapat and lang, uh, chill ka lang, huwag masyado mag-expect. And let, let just, uh, kumbaga, hayaan mo lang na mag-unfold yung relationship. Let's see what else. Conviction, deci decisions. May mga decision kang kailangan ayusin, gawin. Um, serious situation yung iba sa inyo. Pwedeng ito ay may kinalaman dun sa ilalet go mo na trabaho, career, or business, or sa relationship. Wheel of Karma. Ayan. So, meron ditong good luck. May, ano, uh, divine will. So, kung ikaw ay alam mo sa sarili mo na you're doing your best, you're doing, you're putting the hard work, you're putting in the work dun sa mga goals mo, then definitely, uh, marireward ka. For what you've been doing. And this is also leading you to your destiny. Receive with love and appreciation. Gracious acceptance is a way to show love. So, yung iba sa inyo, uh, kung hindi kayo sanay na tinutulungan, maring maganda ngayon na maging open kayo sa tulong ng iba. Kasi, di ba, uh, hindi lang naman ikaw yung dapat tutulong. Ik ano ka rin? Dapat uh, welcoming karen sa help ng iba kasi yung iba ayaw tinutulungan eh <laughs> so spiritual connection you aim for a relationship na meron kayong deep connection so ayaw mo ng mga ano lang mga fling fling lang gusto mo seryoso mm -mm. don't run from the darkness embrace your shadow side so maaring you we will also do some shadow work Uh, pagsasayos, pag-iintindi ng mga experiences mo in the past, mga naging pagkakamali mo at realization mo ng mga bagay na dapat mong maintindihan. Mm -mm. So, you are going to embrace your shadow side lahat naman tayo may negative side. So, I think, importante lang dyan is meron tayong awareness at naiintindihan natin saan ang gagaling yon para ma-heal natin. Okay? So, that is your reading, Virgo. Thank you so much. Bye!